So, what's up dyan sa inyo mga kabuknoy, no? Sa ngayong araw, meron naman tayong topic ngayon na panibago. Ating pag-usapan, ating i-share ang munting kaalaman ni Buknoy, no? Sa ating mga 5-9 na gustong matuto. No? Once again, muli, palala po sa mga magaling at masyadong veterano na sa larangan ng security guard. Masyado na po yung overqualified para panoorin ang video ni Buknoy, no? Ito po para sa mga beginners po lamang. Gustong matuto at gustong madagdagan ang kanilang kalaman. So ating umpisahan ng munting karagdagang aral na ito from Buknoy. Ito yung top 10 qualities for security guard para kaya niyang panindigan ang kanyang trabaho, no? So sa number 1, umpisa natin mga Buknoy. Ito yung number 1. So sa number 1 kabuknoy, ito yung integrity. So ibig sabihin katapatan, may dangal, sincero, no? Sabi sa integrity, skills can be acquired, but not integrity is almost impossible to train. Honesty, the ability to keep time and respect for everyone is also a characteristic that you should be on the lookout for potential security guard. No? Sabi sa Tagalog ay kalaman ay maaaring matutunan, ngunit ang integridad ay imposible o mahirap matutunan. Ang katapatan at ang kakayahang mapanatili ang oras at paggalang sa lahat ay isang katangian din na dapat mong gawin. Isaalang-alang ang mga potensyal na katangian ng isang gwardiya. No, yun. Tulad nga ng nasabi sa number 1, kabuknoy, integrity. Ay yung katapatan. Ito yung talagang inborn na to, kabuknoy, yung katapatan. Kung baga napalaki ka ng maayos ng iyong magulang, may dangal, sincero, dedicated ka sa inyong na pwedeng profession, which is yung security guard, kabuknoy, no? Kapag kami ganito ka, ikaw ay isang matatawag na karapat dapat na security guard. Kayo mong panindigan ang iyong napiling profession. So ayan, sa number 1. So dumako naman tayo kabuknoy sa ating pangalawang qualities ng security guard. Sa number 2 kabuknoy, meron tayong training. Training. So obviously, training talagang yung kinakandak dyan sa mga 5 na natin, sa mga baguhan. At siyempre sa mga nag-renew, no? Yung training. At hindi tayo tumitigil sa pagsasanay. Gawa ng lagi tayo nag-update, ang ating mga profesyon ay laging na-update. So yung training is napakahalaga. So may pagsasanay ka naman. So sabi dito, security is a particular discipline that requires every security guard in the field to be trained and well prepared to tackle every situation. Yan, sabi sa Tagalog, ang gwardiya ay isang partikular na uri ng disiplina na kailangan bawat gwardiya ay masanay sa larangan ng kanyang trabaho at maayos at maging handa sa bawat sitwasyon. So ayan, sa nasabing training sa number 2 ay dapat ang isang gwardiya ay may sapat na kaalaman sa kanyang ginagawang tungkulin, no? Alam ang mga bagay-bagay na gawin in every situation na prepared
ay madaling makaalam o makakilala ng mga panganib sa daan. Bago pa man sila magkakalapit, aktibo nilang pinipigan ang maaaring panganib o banta at palawigin ang antas ng seguridad. No? Kumbaga si Bading malupit dahil aralito siya ay na masyadong advance ang kanyang pag-iisip, no? Mabilis niyang pakiramdaman ang mga bagay-bagay na pwedeng maghahatid sa kanya ng threat o anumang kapahamakan sa kanyang pwesto, no? So dahil sa kanyang kagalingan at matindi siyang makilates dahil sa kanyang alerto, ay napipigilan niya ng maaga ang mga naturang krimen na papalapit, no? Kung posible man na mangyari yon, no? Kumbaga yung banta pa lang ng seguridad ay agad niya ng nalilipinsahan ng maaga, no? So yung kriminal na paparating, dahil alam nilang medyo established si Kuya Guard, ay hindi na nila tinutuloy. Gawa ng papalapit pa lang sila, kinakasan agad ni shotgun ni 5 ang kanyang firearms sa kanyang napakalupit na pagiging alerto. So ayan, no, dumako naman tayo sa panglimang katangian. So sa panglima, sa number 5, meron tayong fitness. Malakas ang pangatawan o malusog or fit to perform work. No, sabi dito, having security guards that are physically fit that can provide high levels of safety and customer service to your clients. It is pointless to have security guards who won't be able to respond to actual threats. Yan. Sabi sa Tagalog, ang pagkakaroon ng malusog at malakas na pangatawan ng isang gwardya ay maaaring magbigay ng mataas na antas ng kaligtasan at serbisyo sa customer, sa iyong mga kliyente. Walang saysay na magkaroon ng mga security guard na hindi magawang tumugon sa aktual na pagbabanta, no? Yan. Malaking bintahe yan sa inyong mga buknoy kapag kayo physically fit to work. Hindi man sinasabing malaki ang inyong katawan, basta fit to work ka. Medyo makisig, no? Hindi naman kasi kailangan malakas o malaki ang katawan. Medyo fit ka lang at maganda tingnan ang iyong pangatawan ay ikaw ay magkakaroon ng malusog at malakas at magagampanan mo ng maayos ang iyong tungkulin at ito'y katuwa ng iyong agency, no? At wala daw size na magkaroon ng mga security guard na hindi magawang tumugon sa aktual na pagbabanta, no? Kumbaga ito yung tinatawag ng
sa mga lobby, sa mga reception, sa mga entrances. So tayo yung unang sumasabak sa mga customer ng kliyente, no? Although carbo-English tayo, hindi naman tayo mga fluent magsalita. Yung iba diyan na malulupit magsalita diyan na 5 na natin. So hindi lahat, halos 10, apat lang yan ang magaling. So sa karamihan diyan, carbo-English. Pero kaya pa natin makipagsabahay diyan, no? So ito yung tinatawag ng kakayahan sa pag-usap. No? Kahit na Carabao English, sinasama natin ng action yan. So, naintindihan tayo. Ayan, nakipag-communicate tayo ng maayos at bigay tayo ng direksyon na positibo. At yun ay isang kinakatuwa ng mga bisita ng ating kliyente. No? Yan ang number 7, communication skills. So, dumakay na tayo kabuknoy sa ating pangwalo. Pangwalong kabuknoy na qualities ng malupit na 5-9. Ito yung versatility. Yan, medyo kaiba sa yung pandinig. No? Versatility, kaalaman sa maraming bagay or maraming alam ng isang gwardiano. Parang TV na yan sa mga pwede natin ang mga mapaparaan. Yung sabi nito, the security needs of a client post site at times can be unpredictable and therefore require a respondent who is flexible enough with evolving situation. No? Sabi nito sa Tagalog, ang mga pangailangan ng mga gwardya sa post ng kliyente ay minsan mahirap matugunan. Dapat kinakailangan maging flexible o marunong gumawa ng paraan sa pamamagitan ng ibang kalaman ng gwardya para maresolbahan ang lumalalang sitwasyon. No, bilang isa mga 5-9, napakalupit nating gumawa ng paraan hanggat sa ayon sa ating kalaman. No, hindi na yung tinatawag natin sa ating multitasking bilang isang multitasking na mga 5-9 ay maparaan tayo, no? Hindi natin di ba tayo napadalhan ng backup ng kumpanya, ay nag-iisip tayo ng ibang paraan para masolbahan ang mga sitwasyon na di na dapat lumala pa. No? Kapag ganyan si 5-9 or si officer, ay pasok siya dyan sa kwalipikadong 10 qualities ng isang gwardiya para matugunan ang kanyang or magampanan ang kanyang napiling tungkulin. Right? So, dumako na tayo kabuknoy sa pang-siyam. Pang-siyam na katangian. Bilisan na natin kabuknoy ang pang-siyam. Ito yung temperament, no? Temperament. Ito yung from the word temper, no? Pag-control ng galit o haba ng pasensya. Yan, behavior.
security guard. So hanggang sa muli, huwag natin maliitin ang trabaho ng isang gwardiya. Mahalin natin kapag napili mo ang isang profesyon na to. Tayo tinatawag ng mga profesional kasi tayo lisensyado. No? Hindi lang tayo basta-basta. Ikumpara mo sa mga nag-opisina, basta kagalang-galang pa rin ang mga gwardiya at bukod sa lahat, malaki ang sahod natin sa mga nag-opisina. Kaya huwag niyong ikahiya ang trabahong gwardiya, mga kapatid, no? Hanggang sa muli, maging maging proud kayo sa inyong trabaho, sa inyong uniforme, sa inyong napiling profesyon. Tumingin na kayo pagka kayo tinanong, anong trabaho? Gwardiya ako. Gwardiya. Yan, matigas ko. May isa po akong katangian para magampanan ko ang aking trabaho. So, bago natin tapusin ang video na to, bukod ko nais ko magpasalamat at mag-shoutout sa mga patuloy na sumusubaybay sa Buknoy TV at nagpapa-shoutout na sina SG Ryan Riano Hernandez, Raymark Fernandez, Judil Sinobio, Bad and Go TV, shoutout po sa sir at good luck po sa inyong YouTube channel, no? At kay Kuya Guard TV, no? Pakisuportahan niyo ang kanyang channel. Si Kuya Guard yung madalas mag-live sa kanyang Facebook. Kasalukuyan nasa Dubai siya ngayon. Marupit ang kanyang boses, no? Subaybayan niyo siya pagka mga paggabi kayo. Lagi nag-live si Kuya Guard TV sa kanyang Facebook Live, no? At subaybayan niyo ang kanyang YouTube channel kay Kuya Guard TV. So sa pang-anim kay Dan T. Burgos, shoutout sa iyo sir at kay ating kaibigan sa YouTube channel na si Sandoman Official, isang malupit na vocalist ng isang banda, si Idol Sandoman Official. Pakibisita niyo ang kanyang channel at si SG Brian Giler M. Relucio. Shoutout sa iyo sir, salamat sa pagsuporta kay Buknoy ng Safeguard Security Agency, sa buong Safeguard. Shoutout po sa inyo at ingat po kay security. At kay SG Palataw, yan, shoutout sa inyo mga buddy. Salamat sa panood at walang sawang pagsuporta, no? Hanggang sa muli, this is Buknoy TV. Nagsabing ingat kayo lagi sa duty at laging marasal bago gampanan ang mga nakaatang na tungkulin sa atin ng ating kliyente. Hanggang sa muli, this is Buknoy TV, signing off.